Yo, what's up? Magandang gabi po. Ngayon po ay alas 12 na ng gabi. Kasi hindi tayo inantok at kakasalag lang natin ng labahan. At kasi parang bakuran ko na kasi to kasi sa gilid lang ng ating bahay. At napakaganda dito tatambayan kasi napakasariwa ng mga bulaklak dito, yung mga halaman nila. At napakaganda tingnan at fresh na fresh yung hangin. Kasi ang daming tanim dito at napaligiran tayo ng magagandang mga building. At so, ayun, ituturo ko kayo dito kung gaano talaga kaganda dito. So, tara, huwag na natin patagalin pa. So ayan, nag-ikot-ikot tayo dito. Pero meron ba din nakaano dito nagising yan. Oh, may mga bata pa. At sa tingin ko, yung nakaupo dyan, Pilipina din yan nagbabantay ng bata. At yan, makikita nyo ang ganda ng ilaw dito. Kasi yung una kong pinakita sa inyo kanina, doon yun sa loob. At dito lang ako nag-ikot-ikot. Kasi malapit lang kasi sa bahay Tapos napakaraming puno dito, yan. Kung makikita nyo. Napakaraming puno. Kasi pag alas 8 dito, alas 9, napakaraming tao. Oo. Tapos pag ganito, yan. Parang bawat kanto dito maraming nagja-jogging. Ngayon alas 12 sobra na, mag-aalaw na. Napakarami pa rin tao. Yan, kung ipapakita ko sa inyo, yan. Doon sa tawid, di ba, makikita nyo may mga ilaw pa rin. Oh, pero mas maraming tao doon yan. Kasi doon, makikita nyo, wala masyadong mga bahay doon sa likuran. At tara, samahan nyo ako. Kasi parang nagugutom na din ako Meron pa naman tayong sobra doon na utan.